Hello, what's up? Isang nakakapagod na gabi po. Ito guys. Hindi, wag mo munang ipapapapiping. Yan na si Jenby, excited na sa asawa niya. Yun, malit din yung asawa niya guys. Anak po ito ni Coco. Yan, alright. Hindi po siya mabalahibo, unlike kay na sobrang kapal ng balahibo ni Jenby. Ayan sobrang kapal ng balahibo niya guys, pero balahibo lang yan. Pag pinaliguan nyo yan parang daga. Hindi ni madam. Alright, tala, let's go, samahan nyo kami. Boom. Alright. Yeah. Alright, first session po. Okay natin. Okay. Manipis ang balibo mo, girl. Kaya nyo, ma'am? Hindi naman nato nangangat to. Jimby, ngayon ka lang naka-stud ng sinong size mo. O ikaw na, Bonta, baka hindi kaya ni madam. O ikaw na. Kabisado mo naman ni... Bilang bebeng. Hindi ka. Kaya lagot. Kaya ka dito. Malit ang pipit mo. First time. In-stud ka ng dugyot na. Ikaw naman. Hindi naman babae ito. In-stud mo na-stud. Dugyot na tuloy. Dito bebeng. Kabila dito. Dito, come. Jimby, dito. Yun bilog. Ayan, good boy. Wala na, sarap na yan. Wala. Tapos na. Lagot. Inilisan pa niya. Aray! Uy, daan-daan naman kasi Jimby. Talas ng kuko niya eh. Hindi natin dala yung nail cutter. Uy, Jimby, daan-daan! Putik ka parang. Makajut talaga to si Jimby. Tama na, boy. Babalikan mo pa, kawawa naman siya. Yun, sana magaya mo yung balayibo ni Ibitawan ko na. Jimby, huwag mo na, lintik ka. Wait lang. Kiss mo siya. Kiss mo siya, kiss. Yun, harap mo na sa camera po. Guys, baba mo nga yung sabihin nilang tagkad-tagkad mo, kapakapal ng balibo mo man. Alright, lock and load po. Uy, grabe kapal ng balibo mo, boy. Dito eh, basang-basa dito siya. Grabe yung kuko niya yun eh. Yan, kiss, nice one. Kiss na, kiss. Kiss. Sana mamana mo yung mga balibo ni Jimby. Kumusta yung isa, ma'am? Nanganak na? Dito po. 25 Ay, oo pala. Wow! Wag mo kong kakagatin. Alright.